Okay, everybody else is on time. My goodness, Ako, same as usual, wala na naman. Ako lang wala. Ang mahal pala yung mga roses, mga kasi mga gwapa. Hello, mga kahigala. What's up? Mga higala. Maayong buntag sa tanan. Kumusta. Today is another day, mga kahigala. Today is Sunday. Maglaag-laag ako today, mga kahigala, kasi birthday ni Ate Milet. Doon kami sa restaurant magkain-kainan. Pero gamay rami, mga kahigala, kasi nga 'di ba alam niyo na ngayon sa COVID is bawal ng marami. So 9 rami kabuok, no? Tapos ihatid ako ni Banana doon. Nandito ako sa bathroom, no? Maghugas-hugas na ako kay Manang. Hindi ako maliligo ngayon kasi naliligo na ako kagabi. Diba mo ay kasabihan sa mga katiguangan sa una, mga kahigala, na di magsigig ligo o gidugo. So, kay buutan man ko nga bata, mamati ta sa atong mga ginikanan, atong mga kaluluhan ug mga kalulahan. Kay kuno manggawas ang atong barikos ug magsigig ligo o gidugo. Sakit akong puson, mga kahigala. Basta magsakit akong puson, mga kahigala, is iinom talaga ako nito. So kaya nandito ako sa bathroom kasi iinom ako ng isang tableta, tapos mamaya na naman murag ni ana na ni akong puson, mga kahigala, magsakit. Tapos umuinom ko ingani mawa siya. Magpahatid na ako ni Banana, mga kahigala. Tingnan niyo si Banana, suot niya, diba, bongga din, naka-pink ang short. Sa akin naman is naka-dress ako. Padong na me. Magpakuha ng pupuon dyan ni Banana, iniguli. Very serious si Banana nag-drive, Gula po. I'm paying attention, okay? Otherwise we'll drive into the tree or into that lamppost or into that car. Okay, so I have to pay attention. Sa labas na lang daw din siya kakain. But Madam here can sit here and smile and do nothing and pick a nose, you know, but I have to drive the car. Kasi ano lang, exclusive lang, mga babae lang ang kakain ngayon doon sa restaurant. Not allowed ang mga husband. Yeah, I have to go and find a girlfriend for this afternoon because I don't have a wife, right? Gitawagan ako nila, mga kahigala, kasi nandoon na daw sila. So first time ko na late. Kasi nag-tiktok pa kasi ako ng So you are late, okay? Yeah, Everybody it's else my is on first time. time. My Yeah. goodness, first time to be late. Aron da po as farm, mga kahigala, Ha? Wine farms. Wine? It's wine farms. This is great videos. But it's for wine and for table grapes to eat. You know? But a lot of it will be for wine. Make wine. Kauwanon siya, mga kahigala. Uulan daw ngayon 5 o'clock. Napaganda ang among giagian. Nandito na kami. Turn left. Diyan kami sa Cape Gardens. Yes. Ito na. Makita ko na ang aking mga kahigalaan. Maraming mga tinda din dito, mga plants, mga kahigala. Mga plantitas kasi itong mga kasama ko. So baka bibili din sila dito. Wow! Magpahatod ako ni Bana sa restaurant kasi hindi ko alam kung saan ang ilang restaurant dito. Baka mawala si Higala, no? Oh my God. Baka dagiton og laing laki. Itong restaurant nila, nasa labas siguro sila. Waiting pa kami sa mga order namin. Ayan. Busy ang mga gwapa. Si istorya. Ito yung lugar na kinakainan namin, mga kahigala. Maraming tao din. Yan, may paglaruan din sa mga bata. So, ito na ang food namin, mga kahigala. Super dako ang among burger. Yan. Hindi sila nagda-diet, mga kahigalaan. Maraming chicken burger ang akong order, mga kahigala. Guys, babili kayo din? Hindi ako bibili malunggay, may malunggay ako doon.
Tapos na kami kumain. Mag-dessert na naman. Libre ni Ate Milet, the birthday girl. Milkshake. Yan na yung milkshake namin. Yummy, yummy. Walang diet talaga. Ang sabaan nila mga kahigala kay magbayad na. Correct mathematics. Mura nag mga antulihaw bar. Marang ganun ba? Magsuroy-suroy sa kami mga kahigala. Doon kami sa kabilang Garden Cape. O diba? Maraming tinda oh. Medyo mahal dito mga kahigala. Doon kami sa kabilang Cape Garden kasi medyo barato ra daw doon. Higala! Higala, sexy si Higala. Oh. Nakadress sila lahat mga kahigalaan. Nag-shopping sila dito mga kahigalaan. Grabe, bungga, ang daming pera. Oh. Yung kalamansi nila oh. Rainbow. Ito ang mga binili nila oh, bungga, ang dami. Naay kalamunggay. Lemon, uban pa. Bumili sila ng bunbun. More. Grabe, daming pera tong mga plantitas na to. Wala na bahala eh. Dito kami sasakay mga kahigala oh. Sibo, dyan midiri mga kahigala. Kay dako. Ako lang yata ang walang binili mga kahigala. Kasi sila lahat is may mga bahay na dito on ba. Ako lang wala. Pagkalaman yun. Ang kalamansi ko dyan. Kalamansi. Pretty. 200 si kalamansi. 150 yan eh? 259 man yata. Larga mga kahigala. Larga. Simuring ka safe ba? Wala na chef. Nag-50 yan kayo sir. Ay, sabahan ka nga chef. Pero bumibili ng pag-oo. Si Chow Time. Ayun, Chow Time. Sige sa March 30 bumibili ako. March 21. Dumaan kami dito mga kahigala kasi si Daryl is may bibilhin. Tapos tingin-tingin din sila sa mga chocolates ba. Pili sila ng pili mga kahigala oh. Ako same as usual, wala na namang nabili. Mahirap kasi mga kahigala pag wala kang own na bahay. Hindi ka basta-basta makabili kung whatever you want kasi palipat-lipat kami. Nandito kami sa mga roses mga kahigala. Super like it. Hello oy, ang ganda. Pira lang wala mga kahigala. Ang mahal pala yung mga roses mga kahigala. Ganito yun. Oh? Yan, di ba ganito yan? Oo, okay, yan. Dalia yan? Tag 145, tag 160. Uy, Diyos ko. Ganda, picturean mo ako. Busy sila sa kakakuha ng picture. Ito lahat ang binili nila mga kahigala. Oh my God. Hindi pa. Ang ganda niya. Picturean mo yung Grabe, ang dami talaga, oh. Nandito pa pala din, oh. Oh, ito pa, oh. Ito pa. tablet, mga 30 minutes. Alam mo, ganito pa sound. Papunta na kami ngayon sa bahay ni Ate Milet. Nag-charge ako kasi lobat na ang phone ko. Dito na kami sa bahay ni Timilet. Nakarating pa lang namin. Magkapi-kapi kami dito. Kain ng turon at biko at biska. Para akong owner sa bahay. Oh. Sitting pretty. Ito ang aming bingka. Biko. Pandesal. Ito apay turon. Lutoon pa. Hindi apay mga soft drinks. Ito na ang turon. Luto na. Kain na, kain. Basta na bawin. Open regalo. Oh. Ito kami na tango mo. Gawin na basahin. Ganun basahin. Excited.
makaiyak tayo dito. Ano kaya yan? Thank you mga bishi. Love you all. Dapat giveaways to nung December 31. Lockdown man. Yung regalo din namin as kasali si Sheena ha. Wala siya. Pero sir, salamat po. Thank you, Sheila. May! Thank you, Timilet. Me. Ba't dalawa yan? Buksan na. Sana ballpen. Sana buksan. Thank you. Ito, binigay ni Timilet sa amin. Oh, di ba? Happy family! May binigay pa mga chocolates. Chocolates. Ay, thank you, te. Again. Alam, mga regalo. Oh, ang cute. Oh, ito pa. Bongga sa Timilet. Ang laki. Maiyak ako dito, maiyak! Huwag ka kami. Ito nakikita niya to, sabi niya, ang ganda ate. Sabi ko, ito na lang ang bibigay Naiyak sa na. Naiyak na si Joan. Kasi salamat ako sa'yo, diba? Sabi ko, magagawa kita ng ano? Sinundo na ako ni Banana. Oh, nagkikain din. Bye! Uwi na sila. Kami magpabilin sa Ampeng. Uwi na din sila, Mami Eden, Cindy. Bye! Bye, Chu. Thank you. We are here now, Balay. So, same pa rin sa dati mga kaigala, nagdadala na naman ako ng Bring House. Biko, Toron, at ang bibingka, no? At nag-order din ako ng binangka ni Ate Cindy. May pakapin na pandesal na naman, no? Diba? So, that's all for today, mga kahigala. Sana na-enjoy kayo, no? Sa ang pagkasabaan. Diyan na mo, basta kami na magkauban. Super na-enjoy ako today and again. Happy birthday, Ate Milet. Salamat mga plantitas. See you again in March 21. My farewell birthday na Tilena and birthday nako. Tarot! Excited na naman ako. So, ang lagi niyong tatatandaan mga kahigala, be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy.